Naniniwala sa internet love. Kasi mga ka-cancel, ako nga pala si Paolo. Ngayon, laro tayo sa mga pinaka-paborito niyong laro. Yun ay ang pag tumawa ka, talo ka. Simple laro, may tatlong buhay tayo dyan. Pag tumawa ka, hindi ka na pwede magkaroon ng kalandian. So, atin ang simulan. Galing kay Mastaw. Hindi, nakalop. Ang hirap niyan. Demonyo ka. Ayo. Batang bab. Di ka ba naawa dun sa baba? Dapat to, tumawa ka, cancelled ka. Cancelled ka! Di ka na naawa, hayop ka. Sana pagkatapos sa video, sana binalikan niya, tapos binigyan niya ng mas maayos. Okay lang sana yun. Kung yung mga batang kupal, yung mabait naman eh. Kasamaan! Galing kay Ken Clark. That I am. Ito, naka-rewind. I lay them down before you, Lord, and all my Iko lang ito yung caption. Generous Samaritan donates to Aling Susan Store. Mga demonyo! Galing kay Latrell. Stop! Stop! Tony stop! Hoy! Stop! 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 Hindi! Stop! Stop! Stop na! Stop na sa mga ganito! Stop! Tama na! Bawa! No comment! Sunod na! Bago tayo makancel. Galing kay Ryan. Mahirap pagtawanan ng bayag na basag. So now, galing kay Henry. Legolas. Ano? Ayun na. Nagulat ako bigla sa sumayaw balo. Wholesome naman. Okay lang matagalan ang buhay ko ganyan ka-wholesome. Ayoko na lang makakancel. Parang awa nyo na. Manod! May tubig yung macho. Parang si John, di ba? Yung alala nyo, yung puputulin yung bayag niya nung pag makakancel tayo. Sige na, tagalin mo na isa ko pa. Puto, magkasunod. Bad trip. Ang dami pa nito. Kailangan kumapit na sa kamay ko. Kaya natin ito lagpasan. Sunod, galing kay Sir Sacho. Eu vos anuncio uma grande alegria, que o será para todo o povo. Hoje na cidade de Davi nasceu para vós um... Si Father na naglayo ng kasamaan sa'yo. Diba? Dapat meron din kailangan ko din ng ganyan eh. Ilalayo ko sa mga kasamaan na binibigay niyo sa akin. Ako yung nadadali. Ako yung nasusunog eh. Cancel. Ako yung nakakancel sa langit eh. Hayop. Sunod. Ang sakit pala dito. Ang sakit pala magpigil. Galing kinihar. Back to the kid. What the... Wala ako nasabi dun. Oh my... Woo! Pambihira! Cancel ka! Ewan ko... Hey! Sunod na! Wala akong comment dyan. Yummy Maho. Hello. Wow, ang gwapo naman ito. Bakit ang listiso mo? Sigurado kang anak mo to, dear? Di ako natawa. Kayang-kaya. Sunod! Mga kaset tayo ng K-pop army na naman. Tama na. Okay lang. Si Mina daw to. Minaltrato yung litrato niya. Pinapatawa ko sarili ko, leche. Sunod! Pash. O grave faz tum e a bunda dela bate.
Hilong-hilo na yung bata dyan sa loob. Tama na. Stop, stop! Ela faz tum e a bunda dela bate. Kinakabahan ko, parang feeling ko pag gaganon siya, lalabas yung bata doon sa poday. Sunod. I shit it in my pants. Ah! Wala yun. Sunod. Galing kay G, ah. If you speak more than one language, tell me what language do you switch to when you're mad? Yep. Naiintindihan ko yan bilang isang impostor na Bisaya. Sunod. Galing kay Jason. Alo! Hey! Di ka... Hey! Bakit? Kamusta? Alo! Bakit? Di ka naman papasok, no? O ano, pakialam mo? Sama ako! Tayo! Tayo! Yan din ako yung pagtitapa. Nakating ba tayo? Oo naman. Walang kwento proof natin. Papakitaan na naman tayo ng PowerPoint eh. Binayaran pa kita. TikTok bago. Hey! Yun yung mga madre pag nakita na yung batang sobrang ingay si simbahan tapos pinagalitan. Sunod! Give me all your numbers so I can phone you. Gusto ko fingerin. Can't nobody get up in my car today. Pwede ba yun? Puta! Ano man di ikaw? Ay, Pongi! Malay mo naman, di ba? Sinong tinawa. Kasi naman binibenta nga natin to para to sa kinabukasan mo, bata. Huwag kang magulo dyan. Sunod. Galing kay Gaston. Ha? Sumagot ka. Sumagot ka, nanonood ka ng bastos. Bawal bastos, bata! Sumagot ka. Mga bata talaga eh. Nanonood ka ng bastos? Ha? Kinakausap kita. Sino nanonood na ito? Lakasan mo! At least honest siya, di ba? Alam niya, ako po. Gusto ko. Ba't pinanonood mo to? Respeto. Ba't pinanonood mo? Nung wala lang. Kailan uling panood mo? Sumagot ka, kailan uling panood mo? Buksan mo to. Sumasagot siya. Kanina? Okay to ah. Ganda, doon ka na. Pera mo na ako na ito. Ayoko na! Ayoko, pagod na ako. Yung kaya siya binura ng asawa niya kasi kala niya pagsasabihan niya yung bata. Pero sinakyan niya eh. Basta hindi lumalabas yung ngipin ko. Wala yan. Sunod, kapit lang! Galing kay Joshua. Hey! Pinoy Pride! Hindi support local lang eh. Kaya siya umiyak kasi di niya naiintindihan. 朋友是一个坚韧不拔的纪录片。 8 ballin? Aliwalas paligid dito sa aming lugar. Oh! Diyan marunong ka pala talaga eh. Baited tayo at least hindi tayo na-cancel, di ba? Lalabas mga piso ng dami para. Kasi yung bandana niya, kita mo nilagay sa leeg niya. Nakadaloy na. Mukhang marketing stunt pala yung ginawa niya. Alam nila ang mapanlait ang tao at ang masa. Natawa ko sa comment section. Marketing strat lang yan, pao. Wala akong pake. Pag titripan pa rin natin yan, nimimim pa rin naman yung video na yun eh. Kaya lagi ko sinasabi sa mga nagagawa reaction video, huwag nyo laitin yung tao. Laitin nyo yung ginawa niya. Yung to music video. Kasi nabalay mo, di ba? Meron talaga. Tingala parang higante. Patitikiming kita ng aking mga higante. Hindi pala hadlang ang braces. So talaga alam mo, yung ginawa lang yan. Iiwas tayo sa cancellation. Ayan na, nakabawi na tayo. Magaling yung 8-ball ballin. May 8 ballin, may ball ballin, may ball ballin tayo. Grabe yung transformation niya nung may shade sa wala. Yung pala nagagawa. Nakahanap siya ng mga publicity stunt para makilala yung kanilang mas hindi kilalang mga kanta. Naiintindihan nila paano gumagana ang internet. Yan o magaling. Yan o mga talino. Yan know me. Hindi mo pa ako kilala. Sunod. Father, basbasa mo to. Ito, sulugin mo ng kandila.
literal lang, parang demonyo yung kanta eh. No? Sunod! Galing kay Tresa. No, ayoko to. Ano yan? Lo, ano yan? Ayoko talaga mamabilisan! Hindi ko mapipigilan eh. Hindi ko kayang tiisin pag... May sound effect pa si Lolo. Magaling! Sige na. Paluway mo na rin yan. Utog mo si Lolo dito, Pao. Sunod na. Sige, tatapusin ko na lang. No? Galing kay Ottoman. 8 p.m. close. Ala! Ala! Okay, sige, dito na. Parang yung mga laro, no? Yung mga, alam mo yung mga tumatalon bago sumara. Wala na, close na po. Kasama na po kayo sa ATM. Maraming salamat po. Di ka kasi nakikinig eh. 8 p.m. nga eh. Bukas ka na dyan. Bakit mo magdamag ka mag-withdraw? Sunod! Hindi! Baka sila naman tayo niyan. Ah, man. Ano ba? Ano ba? Ano nang gagaling ito? Sobrang curse nito. Mabuti nyo ito ng 30k likes. Ano tayo mga curse Pinoy memes. Na-miss ko din yung mga curse images na yung hindi mo alam na sasabihin mo. Basta andyan. Sunod. Mga kasumpa-sumpang larawan. Galing kay Jan. Copyright, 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 yeah. Gago ka ha. Magtitrip ka pa. May bawi agad eh. So, sarap na wala ng buhay. Para mga nakararami sa mga tao ngayon sa kwarto nila. Sunod! Galing kay Michael. Latang. Dahil mo rin, di bakit ka pa nabubuhay, leche? Alam mo, mukhang edited lang naman ito, hindi naman ito totoo. Sunugin ni Father, ang mga taong to. Sunod. Ang kiriri dyan, di mo kung matasalo yung o sige, o may wala mo shandero. Ano? Hey, ano to? Makakancel na naman tayo eh. Ano to? Okay, at panghuli. Dong, pwede ko mo order? Katong bag-o ninyo nga menu ron, katong crispy towel. Ito, ma'am? Crispy towel. Yikes. Medyo cringe. Medyo sumot na to. Katong bag-o ba ninyo nga menu, katong crispy towel. Wala niya ito, ma'am. Yawa! Yung kala mo nakakatawa ka pero hindi pala. Naiintindihan ko yan, ate. Ano koneksyon ng mga nagtatrabaho doon ng marangal, di ba? Isipin mo yung Jollibee. Kasi standard sila dapat yung na-uphold. Hindi ganyan. Hindi dapat ganyan. Alam ko, may mga tao talagang hindi alam ang... Di ba? Ito yung sabi ko sa'yo, may mga kupal talagang wala sa lugar. May kupal na swabe lang. Nagtatrabaho sa... Pagtitrip ako wala ganun. Cancel ka ate. Doon na ito po sa'yo. Kung gusto para mga ganito, huwag nyo like, share sa mga hindi nyo pa nakaka-cancel na friends at huwag nyo kalimutan masasakay. Mananalo din tayo dito, tiwala lang. Pinapahirapan nyo ako sa mga pinapadala niya sa mga admin. Paulo lang. Sumakit yung utong ko.